Huy, hamang kau. Usap. Hamang kau. Ano ka man? Oh, basa ko. Oh, diyan na ba ko diya pag nang ko asa kau. May kuto na nawon. Basa to ara sa jaw. Gulod. Nagikaong ko. Da ba kulok. Ha? Kagyapon tong itna. Ako naman Sige, mga dito ka chat mo. Dito. sabi si kagusok. Nawat